mga katupa, JR here, the Sheepting gear, and welcome to my channel. Narito po tayo ngayon mga katupa sa tapat ng Rizal Park. Yan po, kasama po natin si Rev Motovlog, yun o, at si Bogs nandoon, si Bogs on board. Inaantay po natin mga katupa si Boss Rev Motovlog at saka yung mga ibang kasama pa po natin sa squad. Inimbitahan po tayo sa Twin Riders. Lumipat po sila ng pwesto at nag-opening po ngayon. In-invite si Rev Motovlog. Tapos ayan po, magkakasama-sama ulit yung mga kasama nating squad na motovloggers ng Pangasinan mga katupa. Ngayon lang muli na nabuo kami dahil sa busy tsaka yung mga safety protocol po, kaya nagka-problema po noon. Hindi kami natutuloy sa mga tambike namin. Pero ngayon napakagandang pagkakataon dahil tulad nga po ng nasabi ko, opening po ngayon ng Twin Riders sa kabilang pwesto po nila. At tara po mga katupa, antayin po natin sila na paparating dito. Ayan po mga katupa, samahan niyo po akong muli sa channel na ito. A few moments later. Maluwag pa dito bro, pwede pa dito. Sakta na! Kaya dito na magpunta ha? Sige na, bravo. Sir, thank you sa magpunta.
Yan po mga katupa. Kasama natin si Boss Rev tsaka si Blaze, oh. Papalit kami. Sarap eh. Yan mga katupa, gamit po ng ating kaibigan si Tarsier, si Boss Rev. Siya po ang nagra-ride ngayon kay Tarsier. At diretso po tayo sa Kabalikat Farm dahil papasyal din daw po sila para makita nila yung place mga katupa. Sayang din yung pagkakataon na pagpasyal nila rito sa Manaoag. Kailangan makita din nila yung pinagmamalaking place mga katupa. You know, sana all may bagong helmet, oh. Si Miss Rev. May blessing. Gamit natin yung Ninja 400 ni Boss Rev Motovlog. Ang sarap talagang i-drive tong motor na to. Minagustuhan ko sa Ninja 400 na to mga katupa. Ang ganda ng handling. Magaan. Si Tarsier po kasi apat ang piston kaya medyo mabigat po yung kanyang makina. Pero ito po ang gaan. Kaya nga po pala hindi na tayo magtataka kung bakit yung mga ibang vlogger gusto pong gamitin ito bilang truck bike po nila. Tsaka na-testing ko na rin po ito mga katupa. Ang ganda sa highway pag nakarekta na to, pag nakabuelo na po mga katupa. A few moments later. Dito na lang bro, no? Ha? Nakakano lang yung clutch. Hindi upagamay. Masakit lang, nakakangawi. Nakaganon talaga eh. Pero sanayan lang. Saka no, yung carb niya kasi parang lunod pa eh. Pero okay lang, ito lang hindi ko sanay kasi may Yung clutch niya. nakasubsob na, malalim yung clutch. Sabi niya, ilan taon na to kuya? 1989 model yan. 1989, ilang years na yun? 21. 30 plus. 32 years. 32 years old ng motor guys. Pero napaka-solid pa rin. Ganda na sa akin. Matanda pa kay Blaze. Pero mapalitan lang ng to. Pintura. The best yan, pintura lang naman. Soon. Napahinga muna kayo dito, oh. Next time na siguro yung kabahay sa ostrich. Oo, pag pagbalik. Ng hapon. Mag-set tayo ng yung hindi na busy lahat. Oo. Para meron pang installation. Baka yung buhok ko yan. Ha? Pag di na busy si ate nyo. Mayroon naman yata. Pero hindi ko alam kung kailan.
Ganda rin ng gold, oh. Okay, shoutout mga katupa. Yun, oh. Yan si Boss Rev. Ingat sa pag-uwi, bro, ah. Nasubukan ko ulit. Yan, bro. Sa susunod ulit. Si Raider Prince, mga katupa. Yan nga po, mga katupa. At dito ko na po tatapusin yung ating video sa araw na ito. Salamat pong muli sa patuloy na pagsubaybay po ninyo sa ating channel. At huwag nyo rin pong kakalimutan, mga katupa, yung mga kaibigan po natin, squad po natin na kasama, yung mga motovloggers po ng Pangasinan. Subscribe nyo rin po sila, mga katupa. Mamaya po, mga katupa, ipa-flash ko rin pong muli yung mga channel po nila. At nang sa ganun, masubaybayan nyo rin po yung kanilang mga video, mga katupa. Yan, kasama po natin yan pauwi si Boss Rev Motovlog po, mga katupa, si Raider Prince, si Blaze, at saka yung iba pa pong mga kaibigan natin na mga vlogger. Ipopost ko po yung kanilang mga logo. Tignan nyo lang po, mga katupa. Ito po, pauwi na kami. Salamat pong muli sa patuloy na pagsuporta po ninyo, mga katupa, sa ating channel. Ayan po, tulad ng sinasabi po natin, na mag-ingat po tayo parati, mga katupa, saan man po tayo naroroon. Keep safe, ride safe. God bless po, mga katupa. Paalam po. A few moments later. Sige bro, ingat ha, ingat. God bless. Ingat. Sige. Ingat bro, ingat kayo. Sige bro. Sige bro, dito ka na. Paglabas niyan, ano na. Sige bro, ingat.